Welcome again to Rich Chich Channel. Tayo ay gagawa ng makeup dahil nakabili ako nitong ating 2-in-1 na sa foundation concealer na pwedeng multitask. Maraming pagkakagamitan nito guys dahil ang hinanap ko kahapon is that yung contouring na liquid, kaso mo nga lang wala sila. So, ito ngayon ay try ko. It's my first time to use this and I will tell you how it works. Okay? So, ngayon ay umpisahan ko na with my primer. My primer is very brand new. Yan, brand new yan. BYS again. Still BYS ang binili ko dahil yan ang gamay ko talaga matagal na. So, dalian ko lang guys kasi maybe ang limit ko lang dito is 15 minutes. Sana makuha kong 15 minutes, no? Kasi magla-live pa ako mamaya. Nako, in demand ang ating Rich Chicks ay in demand. At ako ay nagmamadali kaya yan ang orasan natin 15 minutes challenge. Ang ating ginagawa ngayon guys ay 15 minutes challenge at wala yung salamin ko. Bakit yung mirror ko ay nawala dito? Oh my God! Ang challenge ko ay ganito. So ayan, nandito na ang mirror. Ayan guys, Diyos ko. Talaga naman. Ganon, pag nagmamadali ako ay spread ko lang yan lahat na ng space ng mukha, ganyan, wala nang patumpik-tumpik pa. Ayan, pagkatapos ng primer, yung concealer, at i-blend ko lang na ikalat ko lang na ganyan with my fingers. Ayan, lahat na ng surfaces ng skin hanggang sa neck, kung pwede hanggang sa dibdib. Oh, di ba? At ang ganda ng concealer and ang ganda ng foundation ko dahil nakuha ko na yung tinta na tamang-tama sa skin ko. So, ayan. Ayan guys, naku. I-blend ko lang para magpantay konti. Okay. Challenge ko yan. It's 12 o'clock sharp. At sabi ko 15 minutes lang kasi mag-live pa ako. Magluluto ako. Magkita-kita tayo mamaya guys ha. And then pagkatapos niyan ay ang aking gagamitin ko yung MAC ko, itong MAC na para sa teka muna. Eyebrow muna para madali. Ito yung Maybelline ko ay ihagod-hagod ko lang sa kilay. Pag madali ang ganyan ay wala nang basta't ma-shadean ko lang yung vacant spaces dyan ng kilay para ma-shape ko lang yung original shape ng aking kilay at maging maganda naman ang forma para maging matapang. Ayan, matapang kahit malang kilay ang maging matapang kasi alam nyo, pag masyadong maamo ang tao like me ay inaabuso pag mabait. Tama ba yun? Huh? Ibali, manabot din naman sila sa gut, no? Okay. Ngayon, eyeshadow ay itong MAC. Yung MAC natin ay ang gamitin natin today. Nasaan na yung aking brush? Nagmamadali ako. Okay, the beige. Tingnan nyo guys. At ang aking i-emphasize ngayon na ipakita sa inyo ay yung ating yung concealer. Yung concealer, yung bago guys. Ito ay ang price is 399. Ang bili ko kahapon. So, pagkatapos niyan dito naman much darker. Favorite ko kasi ang shade na brown. Ganyan, simple lang. Simple lang today. Ayan guys, ikinalat natin ganyan. Tapos yung darker na ito, yung
Ito, tapos the corner. Oh my God, ang ingay nila. Dalian ko dahil mag-live pa ako, guys. Oh my God. May visitor yata. May visitor yata. Ayun. Tapos, syempre, para sa eyelid ko, ay ilagay ko ito, yung may shimmery beige. Ito sa dalihan ko lang dahil yung mag-live tayo. Okay? Then mag-blend na ako. Mag-blend ako before blending itong yung setting lotion. Ayan. Okay. And then, pagkatapos niyan ay ang ating translucent ng BYS. Okay? Translucent powder. At nasanay kasi akong mag-bake banda dito. Para sa shade. Okay. Dito. Okay? And then, tapos niyan ay ang contouring. Okay. This time, we'll be using ang contouring natin na yun na nga. At gusto ko light lang ang ating makeup today. At ang ating gamitin ay itong LA Girl. Uy, my God, meron pa siyang balot. Ito ang ayoko, pagbago, kasi matatagalan ako sa pagbukas. 15 minutes lang ka ako, hindi ko yata makuha yung 15 minutes. Okay, ayan na, buksan na. Sinapon. Uy, wow, it's like this pala ito. And then, ang shade niya is Absolute. Uy, hindi yan ang shade niya. What is the shade? Wait lang. Tingnan ko ang shade niya para masabi ko. MMF CO6 Neutral Walnut. Neutral Walnut. Yun ang shade niya, guys. Kaya ito ay try natin dito. Yan. Try natin. This is very new. Ang importante sa contour kasi dito sa parting to. And then I will put it dito rin. Ginawa kong contour dito, guys. Parang okay naman ang shade niya. Walnut. Neutral. Walnut ang shade na kinuha ko. Then, dinalitaan kasi ako ng promodizer nila na they have a new shop in Island City Mall at the department store. At yung hinahanap kong mga concealer liquid ay nandun daw. Kaya babalik ako doon and I will be showing you again. Okay? At ganyan lang. Oh my God. Naubos na yung 10 minutes. Ayan. Light lang tayo today. Light lang. Ito lang ang at kahapon ay nangyari, hindi ko nawalis yung dito, kaya unahin ko na ng walis. Nagwawalis ng mukha? Sino ang nagwawalis ng mukha? Ako lang ang may style na ganyan. Nawalis na. So, blending. Ayan, nawalis na, guys. Yun ang ginawa kong contouring. Tapos highlighter is the lustrous. Ayan, lustrous. At siguro i-mention ko rin yan sa description box mamaya. Ito ang gamit ko, guys, sa highlighter. Uy, wow. Uy, kakabigla. Ang sinaw. Wow, gumigilap-gilap ang mukha ko. Anyway, ayan, at sa blush on, I will be using this one para sa ganun
mag-pair siya dyan sa ano natin. Mag-brown tayo today. Uy! Uy! Ala! Yung bronzer ang aking naging blush on at very dark yata. Teka lang. Wait lang. So, what will I say about this contour, liquid contour, anong tawag nila dito? Concealer. Pero ginawa kong foundation concealer pala ito, guys. So, it's dark kasi yun ang pinili kong shade para maging contour liquid. Kasi dahil nakita kong dark, sobra, I don't like it. So, maybe, paibabuan ko nitong hairline. Okay? Gusto ko mapula-pula. Ayan, malapit na tayong matapos. Ang bilis, no? Coveran ko yung, ayoko ang black. Dark, no? And then, syempre, sa highlight, lagyan ko dito. Oh my God. Very, very, very. Ayan, ang tingkad ng highlighter natin. Lagyan kong konti dito. Ayan, para mag-reflect sa light. Oo, I'm beautiful. I know. Thank God. Oh my God. Tayong lahat ay beautiful, ha? I'm not saying na ako lang beautiful. Tayong lahat ay beautiful. Nasa sa ating mag-appreciate. Diba? Okay. Tapos na, guys. Magsusuklay na ako, pero hindi pa tapos yung aking... Hello? Huh? Okay. Ayan. At maglalagay ako nito, then accessories, then I will show you later. Wait lang. Eto na po, tapos na. Okay, tapos na sabi ko, pero yung lipstick ko ay hindi pa final. Okay, wait. Okay, it's better. Better na ang shade ng ating lipstick. Ngayon ay suklayan ko lang konti. Okay, ganyan lang. Very simple and very easy to apply na makeup ang ginawa ko today with our brown na shade. Okay? So, eto na guys. Thank you so much for watching. Tayo ay magla-live today. Ang siguro i-share ko today is kung paano magluto ng kaldereta, pero meron na meron na dyan sa channel. Just type how to cook kaldereta, beef kaldereta, tapos idugtong nyo rich cheese para sa ganon makita nyo yung recipe. Siguro hindi ko na ilalive yun kasi nandyan na, pero I will be doing live. Siguro salo-salo tayo sa kainan. Kakain tayo today live with the live streaming para sa ganun maka-shoutout ako regularly sa inyo. Yung kasi I feel na parang it is a must to help you guys, yung mga new vloggers na gusto magpa-shoutout. Gusto ko rin maka-share ng kahit konting tulong na yung ganon para ma-share ko, para sa ganon mapanood ng mga subscriber natin dito, at para sa ganon ay lumaki naman ang channel nila. Ayan, at gusto ko na naman itong nagawa kung ano. Anyway, ang final verdict ko dito, I am so grateful doon sa Promodizer. Itatanong ko ang name niya. Ito ay nabili ko doon, sinuggest ng Promodizer ng LA girl ng Island City Mall doon sa ground floor. Ang bait niya at ang cute-cute niya. Okay, so thank you so much. Ito ay $399. Tapos sabi niya, suggestion niya, yung complete daw ng mga cosmetics ng LA girl, naku, nabubulod, ay nandoon na raw sa second floor ng department store ng Island City Mall. Ayan, napatalastas ko pa. Pag need nyo, yeah, just go. Okay. And I wanna thank you again
At nakuha natin yung time, sabi ko, ang challenge natin is 15 minutes, naging 25 minutes. Okay, bye-bye! See you on the next video, guys. Love you, guys. Bye-bye!